Nindot kay feeling guys no kana bitaw magpabukid ka. Malanghap nimo ang priskong hangin ug makadungog ka sa tingog sa mga langgam. Din malayo sad ka sa stress ug nga marate sa lungsod unya litsunan dayon og manok. Din tagayan og tuba samtang gatuyok-tuyok ka sa manok. Sumuna among po this video guys. Para sa pag-prepare sa among litsunonon nga manok, nagkuha lang sa og sangas bayabas para sa among tuhugan. Alas 8 sa gabi namin nakasugod sa among plano kay si Irvin nalangis pagkuha og baktin sa Hordan. Mo nangit-ngit ang among video. Salamat din sa Papa na Irvin no, kay supportive pud kayo siya sa among mga tripping. Siyempre kay maayo man sa nga tripping, food trip man sad. Ay guys, what's up? Diyan for Miss Liberty. Kuan man ako live so taag ko video Irvin show. Karon kay lechon may o kuan manok. Pwede na gutong tao magpalit pero mas minat maginang kami mo muluto ba. Puro naman mga timplas bigyan. So ayan na mo ang among timpla o kami na luto. Kinasa niya tayo ka. Balik mo kuanin ko sa kay kuan mo niyo mga kurso. Kinasa niya tayo. So review na ni ang manok. Sabi sa nagtubawas. Gabi namin abot diri guys nila. Ngayon kayo. Tugay kayo. So mo ni ang manok among gipalit duha ka buok. Indot na tong Bisaya nga manok guys. Kuan lang kayo ganang gahi. Murag nagagbunot ato. So wala lang may ang inasal guys no kung wala yung mga lamas nagpalit mi og tangan. Silis pada asa na may usa ka uban guys katong kuan Mr. Palumpon kung may abot. Mo ni no nay atsal patis o kuan soy sauce silver swan paminta. Sarap. Pinagluha ba yun? Zero. Tawa. Awa guys. Kasi nung namlingan eh. Ano na pa siya kuhan? Naibitsin guys na hindi man sarap. Ate ko raw naglit yung baboy na nung kuhan. Bigyan yung mas. Ingorog lang tangan mo na makapahom mo. Dili po si gawas guys. Haling ni kuning karon na mo na yung mga kanan. Paano mo na ito among lutoon guys kanang ulos baboy sa kuan man kanang alanganin man so ano ba lang sa aron dili ako maluto. Pwede na ba siya? Okay.
minsan kami ay namasyal. Kasama ko ang aking barkada Tama ba mo kasi? sa isang kubo doon Mura na nag-iskabit si guys. ay lugar. Mura na nag-iskabit si guys. Ngayon yung sukar. Sibichin. Pagkagising ko sa umaga'y maririnig mga ibon umawi. Himig na inaawit nila'y kahit tamis at ikaw ay maaari. Tuwing umaga ay naglalakad-lakad kami, minamasdan ganda ng paligid. Pagsapit nitong dilim, tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y nakatitig. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig A few moments later. mga ibon umawi. Himig na inaawit nila'y kahit tamis at ikaw ay maaking. Ooh, la la la, la la la, la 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 la. Sariwa ang hangin dun sa bukid. Ooh, la la la, la la la, la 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 la. Mabibighani ka sa paligid. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umawi. Himig na inaawit nila'y kahit tamis at ikaw ay maaaki. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umawi. Himig na inaawit nila'y kahit tamis at ikaw ay maaaki. Hey guys, muna nag-uling guys. Ang dami ko nung Hey guys, luto na guys. Yan ang usapan. tapos may narinig na tunog. Luto na ang among Yeah, manok. yeah. Longing, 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 longing. Rap, rap, sa, Acknowledge din akong presence sa among pinakagwapo sa Palumpon Leyte, Antonio. Ako ay Antonio guys. Antonio na yung pangalan, Bisaya, Antonio. Manes. Ang kawig man ni. Musik na sili. Naulay na siya ari diri kay kung sa gasolina niya mo to gitagaan mo pang gasolina niya pag abot niya diri gisakyan siya agta mo sa kita. Gisakyan siya agta guys, nagtutong agta igsoon siguro ni niya. Tindog ata sa mga to. Panaog pa ako sa
pagsabi